Silong. So yan na yung mga ano guys. Itin guys. Ito tayo guys. Gaya ng dati. Ayusin natin yung kalabaw natin. Para safety na naman siya. So, gumagawa tayo ng panusok natin para ma-safety natin na hindi makawala. So, mamaya guys, tignan nga natin yung kuweba. May kuwebang dito sa amin, kaso tignan natin kung sa loob niya kung ayos pa. Panurin nyo na lang guys. So nandito na tayo sa bahay guys. Mamaya puntahan natin yung isang kuweba dito sa amin. Kasi bata pa ako nung napasok ko yun. Tignan natin kung may mga paniki pa guys. Ayun. Pero sana mayroon pa. Panurin na lang natin kung ano yung kuweba na yun. Saka hindi naman yun yung talagang kuweba na malaki. Ang istorya kasi niyan guys, nung panahon ng hapon dito sa amin may mga golden Buddha sila na dala ng mga hapon dito guys, na mga treasure nila dito nila binagsak sa amin. Kaya mamaya silipin lang natin saglit, puntahan lang natin saglit kung nandun pa yung kuweba. So yun guys, panurin na lang natin. Dito sa amin guys, may mga kuweba dito. Tignan natin yung isa dito kung nandun pa, kasi dito lang yun yung isa na to. Kung alam ko dito. Kaya tignan natin para makita nyo naman. So ito, dito sa atin to. Tayo doon. Si Kenneth, pamangkin ko. Siya yung tour guide natin. So dito na tayo dumaan sa may mga kinaingin guys, yung inuma, mga tawag sa amin dito, para shortcut tayo saka punta siya sa may kahuyan na yan. Dami nga pala yan na tumutubo. Ayun. Kaya dan sama na nakuha kayo dan ilang tumaglan dan sama tirinisur dan tay sangat. So ito yung view sa atin guys. Tawag sa amin yan guys, pias. Yan, masarap yan sa
mga pusit guys, yung masabawan. So yan, tumutubo lang yan dyan sa puno niya yan. Nahuhulog lang yan dyan guys, kasi hindi naman yan kinukuha. Ayaw naman yata ng mga ibon yan. So bali doon tayo pupunta guys. Dadan tayo sa loob ng kahoy na yan. Ito guys, papasok tayo sa gubat. Ya, maganda ka dito. Basta dito, sumurikan ka dito. Kasi disura itang ako. Ito, kaslaga. Wala ito ta. Ito jiraas ka dito. Wala mayat nung magmata ka dito. Marami pa yung ano dito guys. Yung mga manok na native, yung talagang native siya, yung labuyo ba yun? Labuyo guys, marami pang mga manok na ganito dito. So nandito na tayo sa loob ng gubat guys. Dito kasi may butas dito. Ang istorya kasi nito, merong treasure dito, yung malaking treasure dito sa amin, yung golden Buddha na dito anong panahon pa ng Hapon na yung mga iniwan ng mga Hapon dito guys, kaya may mga marami rin nagtitreasure dito. May istorya rin sa paggiginto dito guys. So puntan natin, hanapin natin yung kuweba na yun. Walang yung daan, maraming baging. Ito guys, hanapin natin kung nasaan yun. Ito kasi guys, may mga ano dito. Guro ka man, takinanta man ito kinit ni. May mga treasure dito, mga naghuhukay dati. Ito, mayroon pa yatang butas dito. May balite, mga sign ng ginto guys. Hanapin natin, tignan natin kung ano yung mga nandito. Pataas ng pataas to guys. Pataas kasi, bundok na kasi to. Saan? Sa bali. So dito guys, marami pang halaman oh. Ayun, may ano pa dito guys. Laman, surukan naman ito. Dito kasi pinagkukayan nila to dati. Tignan nyo, may ano guys oh, may malaking baliti dyan oh. Yun, may malaking baliti yan guys. Nandito na tayo sa taas ng bundok nito kasi saka dyan mga kahoy yan dyan. Silipin kaya natin guys kung ano namang itsura niyang ano na yan. Selain tadya, kita kadagin kita silipin tabas eh. Talaga na may butas din dito guys, kaya tignan nga natin itong butas na to, pero hindi yung kuweba to. Bali yung butas na yan nasa yung balete na yan oh. Dito yan sa may baba niya, parang binutas lang siguro ito, yung mga naghuhukay dati dito. Malalim ata guys. Oh yeah, pero hindi pa to yung ano guys. So yan siya guys. Pero ito guys, hindi ito ano, hindi pa ito yung sinasabi kong kuweba. May nag-treasure lang diyan guys. So yan ang itsura niya guys oh. Sarado na tong ano na to. Hukay nila to guys.
Inukay lang ng tao yan, hindi pa yan yung talagang pasadya ng hukay ng hapon dati. So yun ang tsura guys. Yun. Ito naman yung puno guys. Sa puno niyan mayroon pang ano, parang butas dito. Iwan ko guys kung ano na naman to. So yung guys, may mansilawang Kenneth. May butas pala itong ilalim ng ano. Ito guys, may ilaw tayo. Tingnan lang natin yung loob. Nagpasagad dia. Kaya ban sa mo ito. So yan yung ano guys. Loob. Parang kakatakot naman sa loob guys. Yun. Kakatakot naman yung loob niyan. Alam na yung suso. Hindi yun eh. Kaya tignan nyo guys, may suso. Kasi malamig dito. Yung kuhol na yan. Tani, alam. Tanga to. So kukuhain natin yan. Ipapakita mo. Yan, maraming ganyan dito. Nauulam yan guys. Masarap yan. So ito yung balete guys. Malaki to. Oh. Malaking balete to guys. Yun. Dito tayo sa taas niyan. Tignan nyo dun sa baba oh. Kasi nasa bundok na tayo guys. Yun. Ito ang tsura ng balete guys. As nakakatakot lang dito guys kasi hindi tayo nakapaghanda nito. Ayun. Ayun guys. Ayan, di pa pananta. Ada kerja dari nanti kue bedini. So dito sa mga dinadaanan natin guys, may mga butas dito. Ayan. May itlog pa siya doon guys oh. Naku guys, ang lalim nito. Ay iba kasi makinis. Patay tayo dito pagka nahulog tayo doon. Yung guys. Ato sarado na sa loob guys. Yun. Kakatakot niya guys. Iwan ko kung sinong may itlog yun. Islaw man. Itlog ng galing. Itlog ng ibon. Pero ano lang to, tao lang gumawa yan guys, hindi pa yung hapon yan. Hinahanap lang dito yung mga minsan nila talagang hinukay yung mga hapon, yung mga bultuhang ginto na yan. So ito, hanapin natin kung nasan na yung kuweba dito guys. Yun lang naman yung sadya natin, yung makikita natin yung isang kuweba na yun. So, pababa pa rin tayo guys. Galing naman ng mga baging na to guys oh. Kaiba yung pagka lalangin nito. Oh, parang nakakatakot naman itong baging na to. May science guys. So hanapin natin yung nasa yung kuweba guys. May malaking bato na naman dito oh. Tingin ko kasi ito dito banda yun eh. Dito banda yung kuweba noon. Kasi bata pa ako nung puntang ko tong kuweba na to. Dito kasi may mga malalaking mga bato dito guys. Ito.
Yan, yung mga bato. Dito na naman guys, bato na naman to. Ito. Ayun. Ito may mga hukay ata ng mga dito. Diyan parang may nabiyak pa dyan guys. Oh. Ano ba to? A few inches later. So ito yun, ito na ata yun guys. Kuweba ito. May kuweba kasi dito na ano, pero maraming kuweba ito guys. Ito lang yung muna yung pasok, yung ano, titignan natin. Kasi ito kuweba to pa nung ano ng hapon ito. Gawa ng, ito na yung gawa ng hapon guys. Siguro nung World War, kung anong World War to. So baka dito na sila lumungga guys. So ito na yun. Yun, yun guys. So ganito guys ang itsura. Ayun. Sila, bimuwas na nila. So ito, may dito sa bungad guys, mayroon pang hinukay oh. Yun, ipakita mo natin eh. Yun. Saka ito may ugat. Asirkan tawas ito ya. So ito na yung guys. So nandun yung kanina yung pinadaan natin. Mahaba to guys, kaso tignan lang natin dito sa bungad. Ganit. Silo mo. So yan na yung mga ano guys. Ayun. So ito guys, titignan natin dito kasi may mga butas-butas niyan. So pasukin natin kunti dyan. Ito ka guys. Malamig dito sa loob guys. So yun. Basta mas ito. Nagkarikop sa bus dito yun. Ito sila kami na. Tanong magkita tayo diwan. Nagsara din ka. So nandun yung ano guys oh. Paniki. May isang paniki guys. So yan siya. Oh, ayan oh. Ito man igigid na. So dito ang itsura guys, yan. May mga yung ko mga yan. Ito. Galactite ba yan? Ayan, parang ginto guys. Ano? Ayan oh, parang mag-slap yung mga yan. May mga lutiit guys.
So ito guys, yung itsura dito sa loob. Isilaw mo na ito. Susama dahil sa ito kung balito ko. Kinalimutan ko. Parang iba kasi ito guys. Ang linaw yung tubig dito. Oh. Isilaw mo nga ito. Ito. So ayan siya guys, may bukal yan sa loob. Ang galing tong ano guys, itong kahoy, yung malaking kahoy doon oh. Kasi yung ugat niya, pinasok niya dito. Ito pinasok niya oh. Yung ugat ng kahoy, yung malaking kahoy doon sa ano, sa labas. Tingin ko parang hindi naman yata tungo yung sinasabi kong malaking kuweba pa dito. So bali yun guys, yun ang itsura. Nakakatakot lang kasi saka ito yo, malinaw yung tubig guys, may ginto dyan. Huwag natin masukin yan, dyan na tayo mamamatay. Ayun. Dito naman guys, maraming mga ukoy-ukoy oh. Yung ukoy-ukoy guys, yung parang pagong na maliliit. Yung kung anong mga yun. Yung mga butas niya oh. Yun. So yun guys, yung loob ng kuweba, pero hindi pa yun yung talagang malaki guys. Bali ito lang yung isang butas lang dito. Bali para nandito na lang din tayo sa pinagliguan natin kasi malapit lang to. Pumunta na tayo dito para may pasyal ko rin naman kayo guys. So yun lang. So uwi na tayo guys. So yun guys, dun tayo galing dun sa may kuweba na yun. Sayang at ano na ata guys, yung gumuho na yata. Hindi, kasi nung bata pa ako yan, mahaba yan noon. Kita nyo naman siguro yung hangganan niya lang ay mayroon ng hangganan. Kaya yun, may hangganan na siya. So makahoy kasi guys, kaya maganda sana pag dun tayo kanina sa taas para na video natin dun sa may malayo. Kasi mataas banda yun eh. Nakita na natin yung spot dyan sa baba. So makahoy na guys, marami ng kahoy. Kung may drone lang kako, ayun, maganda. Ito, pupunta na tayo dun guys kasi uwi na tayo. Dito naman guys, may itong mga nadadaanan natin na mga ito, ubod ito sa amin. Ubog. Pero ibang ubog ito. Ito yung tinatawag sa amin na ganating kinet. Anibong guys. Ito. Ubod to, masarap yan guys ulamin. Anibong. Iba yung sanyog. Yan kasi dito lang sa mga bundok-bundok yan tumutubo guys. Bihira lang naman to. Kung hindi lang sa bundok ito, hindi basta-basta tumutubo yan sa mga kagubatan lang yan guys. So ito, dito na tayo guys. Dito na tayo guys.
yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.